Ayun o, saktong-sakto mga kadagit. May nanganganak na gagamba. Catch 'em all. Shoutout sa inyo lahat mga kadagit! Ginagawa mo. Ayun o, saktong-sakto mga kadagit. Gago! May nanganganak na gagamba. Wahaha. Jumuti. Bilisan mo, hindi pa siya nangingitlog. Sapot pa lang, saktong-sakto. Nga pala, itong palabas na to ay SPG, Striktong Patnubay at Gabay ng Magulang, mga kadagit. Dahil may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual o horror na di pwedeng mapanood ng mga kabataan. Isang gagambang nanganganak. Bilisan mo naman, malilate na ako. Umitlog ka na. Saka ba't mga ganyang pwesto mo? Hindi ba malaglag mga itlog mo? Dapat sa baba ka umitlog at diyan ka sa gilid. Gago! Para tuloy tukmol dyan. Uy, sorry, nasipa ko yung lamesa. Sige, tuloy mo na. Happy holiday sa inyong lahat mga kadagit. Buti pa kayo, walang pasok. Ako, duty pa, late na ako. Yari ako sa hepe ko. Hinihintay ko lang kasi mga itlog itong gagamba ko. Ano, idadahil ako sa hepe ko. Sir, nanganganak yung gagamba ko, kailangan ng tulong. Bilisan mo, ilabas mo na yung itlog mo. Ang tagal mo. 3 minutes na, magpo 4 minutes na. Wala ka, ikaw din. Yan na, buwe-buwelo na siya. Talagang pinupuno niya muna ng sapot no?
pagod na siya. Pagkatapos niya mga itlog, hihiwalayin na natin. Yun lang guys mga kadagit. Hanggang sa muli, hindi na natin hihintayin pa mga anak yan. Sigurado naman mga anak yan. Pipicture na lang natin mamaya pag uwi yung kanyang baby, yung kanyang anak, kanyang itlog. Salamat sa inyo mga kadagit. Malilate na ako, papasok na ako, duty na ako. Masyado pang traffic sa aking, ay wala palang traffic dahil holiday. Ayun guys, tapos na siya mga itlog. Di natin nasaksiyan, busit naman oh. Akala ko sa isa niya lang nilalabas yun. Buset. Isang buo na pala yun. Isang maramihan na pala. Leche ka, madaya ka. Lumingat lang ako sandali eh. Papasok na ako eh. Buti may nakalimutan ako, helmet. Ayan guys, oh, nakita nyo. Hinang-hina siya oh. Diba? Sige, yun lang. Okay na rin. At least nakita natin siya. Ayan, mga gagamba ko nga pala. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Papapasok na ako. Ayan, tinatabunan niya na guys. Ayan, tinatabunan niya na sapot. Ayan. Mamaya pagod na pagod yan. Then, releasing. Walan na natin tong ng itlog na to para makakain siya at mabuhay uli at mga itlog pa uli doon sa halamanan. Then pagka napisa na yung kanyang itlog, pakakawalan din natin yon. Maraming salamat sa inyo guys and God bless all.